Bakit mo gusto maging nanay? Kasi naglalaba yung nanay. Tama, naglalaba ang nanay. Gusto mo maglaba? Opo, Ano pa nagagawa ng nanay? naguhugas. Ng plato, mga kinakainan. Ano pa? Opo, nagtotong it. Hoy, magmask ka. Hindi ko na kailangan ng mask, no? Hindi ako natatakot sa COVID na yan. Hala, may pulis. Oh, ba't nagmask ka? Ha? Kasi may pulis? Haladay, bakit tumadaba ka na naman? Siyempre, pagkain kasi binabantayan ko, hindi buhay at katawan ng iba. Sinong to? Eto. Saan ka galing? Nagpa-change oil. Nagpa-change oil? Ba't ang ganda ng ngiti mo? Kasi nagpa-full service ako. Full service? Oo. May tune-up na. May full tank pa. Pasok ko, pinasok ko, and boy, walang the please. Ang sabi niya sa akin, Para kayong mga tanga. Ako pa rin ang batas dito. Yabang mo? Gusto mo batuhin ulit kita ng planggana eh. Eh di batuhin mo. Matigas na to. Teka lang. Wag mo muna yan, guys. Sabi niya. Natuwa ako. Kanina naisahan ko ang tindera sa palengke. Nagbayad ako, hindi naman ako bumili. Ano ito?